Kung sa medium cost naman, 141 billion, ang ibig sabihin nun, may mga select mga areas na makukover na. Libre na, ibig sabihin, siguro yung mga poorest of the poor, libre na sa lahat ng mga kinakailangan sa pagpapagamot. Pero ang ipinondo ng ating government, executive branch, dahil National Expenditure Program, nandun lang sa yung fiscal space natin for 2020, 151 billion pesos. Meaning, hindi na tayo nag-graduate doon sa mga ongoing programs, activities and projects ng Department of Health. So ano yung nag-gain natin sa pagpapasa ng Universal Healthcare Act? Parang wala. Kung hindi natin dadagdagan o pupunuan yung karagdagan na pondo na ang gap nito is between 151 and 241. So medyo malaki yung dapat nating ipuno sa universal healthcare. Sa education naman, yung access to quality tertiary education, yung tertiary education subsidy, tinanong ko ito, ang applicants 1.5 million learners or students, college students. Ang kaya lang pondohan 432,000. So napakalaki rin ang gap, no? 21 billion kasi yung nakalagap.